sa Vietnam patay matapos masapul sa ulo ng likod ng excavator. Aba, bakit naman kaya ito nangyari? Ang detalye po ng mga balitang yan na ating ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. namigay ng tulong pinansyal sa mga OFW. Budget ng Office of the Vice President posibleng mabawasan. Governing party ng Japan pipili na ng bagong Prime Minister. US President Donald Trump nilabas na ang plano upang matapos ang kaguluhan sa Gaza. At bagong album ni Taylor Swift, opisyal nang inilabas. Namahagi ng tulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng 30 million pesos na tulong pinansyal sa mga overseas Filipino workers or OFW sa Pampanga. Kabilang din sa mga nabigyan ng benepisyo ay ang mga pamilyang naaapektuhan ng mga pag-ulan at pagbaha roon. 30,000 beneficiaries ang nakatanggap ng tigli 5,000 piso mula sa Action Fund ng Department of Migrant Workers. Bukod sa cash, binigyan din ni Marcos Jr. ng non-cash benefits ang mga OFWs. Ayon sa Pangulo, layunin ng Action Fund ang maghatid ng tulong na legal, medical at emergency assistance para sa mga OFWs at sa kanilang mga pamilya. Pinuri rin niya ang mga OFWs dahil sa mga pagsisikap ng mga ito na magtrabaho sa ibang bansa para sa kinabukasan ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa tuwing nakakasama ko ang ating mga kababayang OFW, hindi ko maiwasan na humanga at matuwa sa kwento ng inyong mga pagsisikap. Hindi biro ang inyong pinagdadaanan. Malayo sa pamilya habang nagtatrabaho sa ibayong lugar para sa kinabukasan ng kanilang mga mahal sa buhay. At kapag may mga problema o mga pangyayari sa inyong pamilya dito sa Pilipinas, may kalamidad kung sakali o talagang doble o triplo pa ang inyong hirap sa pag-aalala. Hindi matutumbasan ng anumang salita ang aming pasasalamat sa inyong sakripisyo. Matapos namang hindi dumalo si Vice President Sara Duterte sa Kamara para sa deliberasyon ng pondo ng kanyang tanggapan, hindi nakatiis si House Deputy Speaker Z. Alonto Adyong na suportahan ang plano ng Kamara na bawasan ng 200 million pesos ang budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Inilaan ng OVP ang 200 million pesos para sa consultancy fees and supplies habang ang 700 million pesos ay para sa miscellaneous and other operational expenses. Kasama na po rito ang sahod ng mga empleyado ng OVP. Kaya mula sa 900 million pesos ay posibleng ibalik ang 2026 OVP budget sa 700 million pesos o katumbas po yan ng budget ng OVP nitong 2025. Opinyon tuloy ng ilang mambabatas, hindi dapat pang pag-aksayahan ng panahon ng Kamara kung wala namang interes si VP Sara na ipagtanggol ang budget ng OVP. It's an open-ended discussion kasi unang sa lahat, yung non-attendance niya actually brought out many sentiments from the members na bakit hindi siya hanggang ngayon nagpakita sa plenary. So naturally, talagang the issue on the reduction of our budget would definitely come out. Mr. Speaker, mas mabuti pong huwag na nating patulan ang sulat. Let us ignore it and take the higher ground of humility. Ang totoong laban ay hindi sa pride ng iilan, kundi sa budget ng bayan. That is where our focus must remain. Kapag may galit, sagot natin ay kababaang loob. Kapag may personal na away, sagot natin ay serbisyo.
The higher ground of humility is to proceed with the people's budget. Tahimik, diretso, at malinaw. Mr. Speaker, silence can be the strongest statement. By ignoring the letter and moving forward, we show the country that Congress chooses humility over hostility and service over pride. Halagang 10 milyong piso na financial assistance ang ilalaan ng lungsod ang Quezon para sa mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Tatanggap ng tigi 1 milyong piso ang siyam na bayan at ang epicenter ng lindol na Bugos City. Ito anila ay para makatulong ang Quezon City sa rehabilitasyon at pagbangon ng Cebu. Bukod sa cash aid, nagpadala rin ng relief team ang Quezon City government sa Bugos City para tumulong sa mga relief efforts. Kasama sa delegasyon ang mga kinatawan mula sa Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office, Department of Engineering, City Health Department at Department of Building official. Nagsagawa sila ng rapid disaster assessment and needs analysis at psychosocial interventions para sa mabilis na suporta at tulong sa mga residente sa Cebu. Umabot na po sa 80,595 ang mga pamilyang naaapektuhan ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Mahigit 5,000 kabahayan naman ang nasira dahil sa malakas na lindol. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ang mga apektadong pamilya ay katumbas ng 366,360 na katao na naninirahan sa mahigit 100 barangay sa Central Visayas. Karamihan sa mga residente ng Cebu ay natroma pa sa lakas ng pagyanig at malalakas na aftershocks. Maayo pa tong bagyo kay nakabantay ta, nagdagang muingon nga bantay kay kanang orasa kato, pertig yung kalita gyud. Mosod bahay pagkaugma na. Pero karon akong mga apo din namang gyud mosod kay mura mag natroma. Lumilindol na kanang kusog bitaw siya. Ya mo to nahadlok mi, natatakot kami nya mo to mobalik. Diri lang sa mi diri mag-stay. Sobrang init pero okay lang, at least safety. Hindi ka kinakabahan na kasi pag sa bahay kasi nung naranasan namin nung nagstay kami ng sandali, maririnig namin yung bago pa dumating yung vibration, maririnig namin na yung lindol. Kaya medyo sa todo lang nagka-develop kami ng panic. Sa kasalukuyan, nasa 365 families ang nakasilong sa 8 evacuation centers, habang 15,092 families naman ang nililingap sa labas ng shelters. Samantala, sinimulan na agad ng Philippine National Police o PNP ang pagsasaayos sa Cebu at Masbate, ang ground zero ng tumamang malakas na lindol sa Cebu. Inatasan ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Melencio Nartates Jr. ang lahat ng mga pulis na panatilihin ang stability at pangalagaan ng mga komunidad doon. Wala namang naitalang insidente ng looting o pagnanakaw sa mga bahay na iniwan ng mga residente. Tiniyak din ng PNP ang maayos na pagsasagawa ng relief at recovery operations sa Masbate at sa Cebu. Tumulong din ang kapulisan sa clearing operations, relief distribution, technical support sa pagsasagawa ng rapid assessment sa structural integrity ng mga gusali. Higit 4 billion pesos po ang pinsala sa agrikultura at infrastruktura matapos ang magkasunod na pananalasa sa bansa ng mga bagyong Mirasol, Nando at Opong. Batay sa ulat ng NDRRMC, higit 2 billion pesos ang naitirang kabuang pinsala sa agrikultura sa Region 1, Region 2, Region 3, Region 4A, Region 4B, Region 5, Region 6, Negros Island at Region 12. Habang tinataya namang nasa 1.8 billion pesos ang pinsala sa infrastruktura sa Region 1, Region 2, Cordillera Administrative Region, Region 4A, Region 4B, Region 5, Region 6 at Region 7. Umabot naman sa 40 ang naitalang nasawi sa magkakasunod na bagyo at habagat, 41 ang sugatan at 15 katao pa ang nawawala. Libo-libong overseas Filipino workers o mga OFW mula Taiwan at Hong Kong ang makikinabang sa wage hike sa Hong Kong at Taiwan. Ayon po yan sa Department of Migrant Workers o DMW.
Sinabi ng DMW na ang desisyon ng Hong Kong at Taiwan na dagdag sahod ay isa na namang tagumpay para sa mga OFW na patuloy na nag-aambag sa kanilang host countries habang sinusuportahan ang kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Pinuri ng DMW ang Ministry of Labor ng Taiwan sa pag-aproba sa panibagong wage hike para sa mga foreign workers simula Enero 1 sa susunod na taon. Ang bagong rates ay magtataas ang monthly minimum wage sa 29,500 new Taiwan dollars o tinatayang $967 na may katumbas na 56,000 pesos at sa hourly rates ng 196 new Taiwan dollars o halos 374 pesos. Habang sa Hong Kong naman, ang inaprobahang wage increase ng isang domestic worker ay 5,100 Hong Kong dollars mula 4,849 Hong Kong dollars na mayroon namang katumbas na 36,253 pesos hanggang 38,130 pesos. Nananatili po ang lakas ng severe tropical storm Paolo habang patuloy itong kumikilos pahilagang kanluran sa West Philippine Sea. Ayon po yan sa ulat ng Pag-asa ngayong Biyernes ng gabi. Dakong alas 7 ng gabi, ang sentro ng bagyo ay namataan sa layong 115 kilometers sa hilagang kanluran ng Bacnotan, La Union. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 110 kilometers kada oras, pagbugso ng hangin na hanggang 135 kilometers per hour at bilis ng pagkilos na 35 kilometers per hour. Batay sa update ng Pag-asa, nasa signal number 3 ang ilang bahagi ng lalawigan ng Luzon. Nasa signal number 2 naman ang iba pang bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Abra, ilang bahagi ng Pangasinan, Benguet, Mountain Province, Kalinga, Ifugao at Nueva Vizcaya. Samantala, signal number 1 po sa natitirang bahagi ng Hilagang Luzon hanggang gitnang Luzon, kabilang ang Zambales, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Aurora at hilagang bahagi ng Quezon. Nagbabala ang Pag-asa na makararanas na malalakas na hangin at posibleng pinsala sa mga apektadong lugar, partikular na sa mga nasa tropical cyclone wind signal number 3 and number 2. Patuloy din po ang paalala sa mga residente sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa na dulot ng malalakas na pag-ulan habang nananatiling aktibo ang Bagyong Paolo. Susunod, governing party ng Japan pipili ng kapalit na Prime Minister. US President Donald Trump nilabas na ang plano sa pagtatapos ng kaguluhan sa Gaza. At WHO Chief na nawagang tulungan ang mga sugatang Palestino. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Ang susunod na programa ay rated PG. Kapag gumaling ako sa sakit, hindi na ako magiging magagalitin. Pero hindi ko alam kung may lunas pa ba ito. Mukhang mahirap ma-convince itong si Mama Malu. Ibig kong sabihin, buhayin natin ang pag-asa niya. Ibig sabihin, para muling buuin ang pananalig niya mabuhay? Opo. Gagana naman ba ang plano ni Cheryl? Anong binabalak niyong gawin? Wala kaming binabalak. Best Choice Ever. Ang huling linggo. Gabi-gabi, 7:30 p.m. Dito lang sa Net 25. Let's get together. Sa Net 25. City.
where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Sa mata ng balita, una sa kaalaman, mga boses na mapagkakatiwalaan ng mamamayan. Higit sa 100 milyong pisong halaga ng shabu ang nasapat sa isinagawang bypass operation sa lungsod ng Bagyong. Natakot naman at nalungkot ang mga negosyanteng Chinese-Filipino sa sinapit po ng businessman at ang driver nito na dinukot at pinaslang. Ali Soto, Alex Santos, Mata ng Agila Primetime. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi, dito lang sa Net 25. Let's get together. Sa Net 25. Sa Net 25. Ihahalal na bukas ng Japan Liberal Democratic Party ang papalit kay Shigeru Ishiba bilang Prime Minister ng Japan. Frontrunner sa eleksyon ng conservative nationalist na si Sanae Takaichi. Kapag nanalo, si Takaichi ang magiging kauna-unahang babaeng Prime Minister ng bansa. Kabilang din sa pinagpipilian sina Shinjiro Koizumi na kasalukuyang Minister of Agriculture, Forestry, and Fisheries ng Japan at si Yoshimasa Hayashi na Minister in charge of mitigating the impact of U.S. forces in Okinawa of Japan. Bilang bahagi ng National Day, nagdaos ang China Coast Guard ng flag raising ceremony sa mga katubigan malapit sa pinagtatalunang Scarborough Shoal. Kung saan naman nanindigan sila sa pagbabantay sa lugar at tiniyak ang kanilang hindi natitinig na commitment base sa inilabas na video nitong October 1 kasabay ng National Day bilang pagdiriwang ng 76th anniversary ng pagkakatatag ng People's Republic of China. Sa naturang video, makikita po ang mga Coast Guard officers na nasa formation sa may rear deck ng CCG patrol vessel Dahao na may bow number 3304 habang nakasaludo kasabay ng pagtaas ng watawat ng kanilang bansa. Matatandaang ang naturang barko ng CCG ay makailang ulit na ring challenge ng PCG dahil sa illegal na presensya nito sa naturang shoal. Sa ngayon, wala pang tugon ng Philippine Coast Guard sa naging aksyon ng CCG sa disputed waters. Duda si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kung magbibigay ang Estados Unidos ng long-range missiles bilang tulong laban nito sa Russia. Si Cherry Cabiad para sa report. Before this moment, we used on long-distance targets, we used only our weapon, as you know. And after my meeting with President of the United States, yes, we will maybe have something more. I don't know. We'll see. And maybe I can add that maybe you know what we will have. No, unfortunately not. Hindi pa sigurado si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kung bibigyan ng Washington ang Kiev ng kailangan nitong long-range missiles para gamitin sa giyera nito sa Moscow. Kinokonsidera ng US ang hiling ng Ukraine na mabigyan ng Tomahawks. Ito ay umaabot ng 2,500 kilometers na madaling paabutin sa Moscow at marami sa European Russia kung manggagaling sa Ukraine. Kasama si Danish Prime Minister Mette Frederiksen sa sidelines ng isang Copenhagen summit ng European leaders, sinabi ni Zelensky na kailangang kaya ng bawat bansa sa Europa ang magpapaksak ng drones. Incidents with Russia have also gone too far. Denmark, other Nordic countries, Poland, our neighbors, Romania, and violations of Baltic airspace. All of these shows the need for joint action and for every European country to have the ability to shut down drones. Suportado ng European Union leaders ang mga planong pagpapalakas sa depensa ng bloc laban sa Russian drones. Ito ay habang nagpupulong sila sa Copenhagen ilang araw matapos ang tinatawag na airspace intrusions ng unmanned aircraft na kumalampag sa Denmark.
Inakusahan ng European authorities ang Russia ng paglabag sa airspace ng rehiyon, kabilang ang pagpasok ng Russian drones sa Poland at fighter jets naman sa Estonia. Cherry May Caveat para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pansamantalang isinara ang Munich Airport sa Germany matapos na mataan ang magkakasunod na paglipad ng mga hindi kilalang drones sa nasabing lugar. Kanselado ang 17 flights bandang alas 7 ng gabi noong Huwebes habang hindi bababa sa 3,000 passengers ang naaapektuhan ng nasabing insidente. Kaugnay po nito, 15 papasok na flights ang hindi nakalapag sa Munich Airport at inilipat sa mga kalapit na paliparan. Ayon kay Danish Prime Minister Mette Frederiksen, bagamat hindi pa matukoy ng mga otoridad kung sino ang nasa likod ng pagpapalipad ng mga drones, malinaw umano na may banta sa Europa. Russia will not stop until they are forced to do so. And they are a threat, not only to Ukraine, but to all of us. Today we have one major task ahead of us. We have to make our common Europe so strong that war against us becomes unthinkable. And we have to do it now. Pinabulaanan naman ito ng Kremlin at nagbiro pa si Russian President Vladimir Putin ukol dito kung saan sinabi niyang walang kakayahan ang Russia na magpalipad ng long-range drones sa mga karatig nila bansa. Владимир Владимирович, а зачем вы в Данию столько дронов посылаете? Не буду больше. Да, не надо больше. Больше не буду. Не буду больше ни во Францию, ни в Данию, ни в Копенгаген. Куда еще-то летают? Да везде долетают. Да, в Лиссабон, и куда они летают? Но, как вы понимаете, если серьезно, у нас и дронов-то нет, которые до Лиссабона долетают. Но есть определенные и большой дальности, но целей там нету, что самое-то главное. Вот в чем дело. Но это тоже один из способов нагнетания обстановки в целом, чтобы выполнить указания Вашингтонского обкома и повысить расходы на оборону. Samantala, matatandaang naganap din ang kaparehong insidente sa ilang paliparan sa Denmark dahilan upang ipagbawal ng bansa ang lahat ng pagpapalipad ng drones sa kanilang himpapawid. Kaugnay ito ng ginagawang paghahanda ng Denmark para sa summit ng mga leaders ng Europa sa Copenhagen ngayong linggo kung saan tatalakayin ang pagpapalakas ng seguridad sa rehiyon at ang patuloy na suporta sa Ukraine laban sa Russia. Iniulat ng mga otoridad na 3 kabataan na ang nasawi sa youth protest na nagsimula nitong Sabado sa Morocco bilang panawagan para sa mas maayos na edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Ipinahayag ng local authorities na napilitan ng security forces na gumamit ng baril matapos sunugin ng grupo ang ilang bahagi ng pasilidad at maging mga sasakyan. Pinangungunahan ito ng grupong Gen Z 212, isang anonymous youth movement na nagsasagawa ng organisasyon online gamit ang social media platforms. Patuloy namang nagpapatupad ng mahigpit na seguridad sa Morocco. Inanunsyo ni US President Donald Trump at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang isang 20-point peace plan na naglalayong wakasan ang digmaan sa Gaza. Kapwa nila iginiit na ito ang pinakamahalagang hakbang para makamit ang kapayapaan sa Middle East. I support your plan to end the war in Gaza, which achieves our war aims. It will bring back to Israel all our hostages, dismantle Hamas's military capabilities, end its political rule, and ensure that Gaza never again poses a threat to Israel. Sa ilalim ng panukalang peace plan, lahat ng bihag ay kaagad na palalayain sa loob ng 72 hours kapalit ng pagpapalaya ng Israel sa himigit 1,900 nilang mga bilanggo. Kabilang po dyan ang mga kababaihan at kabataan. Kasama rin dito ang pagdisarma at demilitarization sa Gaza at pagtatatag ng isang transitional civilian administration na hindi pamumunuan ng Hamas o ng Palestinian Authority.
Magtatatag ng tinatawag na Board of Peace, isang international committee na personal na pamumunuan ni Trump kasama ang iba pang mga leaders kagaya ng dating UK Prime Minister na si Tony Blair. Layunin nitong tiyakin ang muling pagtataguyod ng Gaza kabilang ang infrastruktura, ospital at mga serbisyong pampubliko habang nagsasagawa ng reforma para sa pamahalaan ng Palestine. Positibo ang naging tugon ng ilang pamilya ng mga bihag sa Israel, bagamat may alinlangan pa rin sa posibleng pagkabigo ng kasunduan. Samantala, binatikos naman ito ng Palestinian Islamic Jihad na tinawag ang plano bilang plano upang sirain ang rehiyon. Sa kabilang banda, sinuportahan ito ng mga bansang Saudi Arabia, Jordan, UAE, Indonesia at iba pa na nagsabing mahalagang hakbang ito patungo sa two-state solution na kanilang isinusulong. Ani pa ni Trump, ang plano ay hindi lamang tungkol sa pagtigil ng digmaan kundi sa pagbibigay ng bagong simula para sa Gaza at pagkakaroon ng mas matatag na kapayapaan sa rehiyon. Nauwi naman sa kaguluhan ang kilos protesta ng anti-government protesters sa Peruvian capital na Lima. Tinangka ng mga protesters na makalapit sa kalsada malapit sa Kongreso kung kaya't uminit ang tensyon nang harangin na sila ng mga pulis. Sa ulat, umabot sa 19 masugatan sa nangyaring anti-government protest. Nagbukas din ng internal investigation ng National Police sa Peru dahil sa ipinakitang karahasan ng mga nagprotesta. Lumala ang issue dahil na sa mga kasong korupsyon, kawalan ng seguridad sa ekonomiya, pagtaas ng krimen at kawalan ng hustisya para sa dose-dosenang nagprotestang napatay ng security forces noong taong 2022. Pagkakalooban ng Estados Unidos ng military intelligence ang Ukraine na nakatutok sa long-range energy infrastructure targets sa loob ng Russia. Isinasaalang-alang din ng Washington ang kahilingan ng Kiev na pagkalooban sila ng mga Tomahawk missiles bilang pangontra sa opensiba ng Russia. Minarkahan ito ang pagbabago sa patakaran ni US President Donald Trump kasama ang mga kaalyadong bansa ng NATO ukol sa mas malawak na pagsuporta sa Ukraine. No, we spoke with the United States. We are very thankful to President Trump for this dialogue. Last time we had very good meeting, very productive dialogue, and we spoke about long-range missiles, long-range weapon. I mean, we spoke about it, so we will see. Everything depends on his decision, and of course we will not stay aside, and of course we will support Denmark because they are our friends. Thank you so much. Layo ng usapin ang lalong pagpigil sa daloy ng kita ng Russia sa langis at gas na umano'y sentro ng kanilang paggasto sa patuloy na tensyon ng Russia sa Ukraine. Nanindigan ng US Democrats at nagkaisang sisihin ang Republicans sa federal shutdown. Dahil sa hindi pagkakasundo ng dalawang partido, daan-daang libong mga empleyado ng gobyerno ang walang trabaho ngayon. Terilyn Cunanan para sa report. Nakakahiya at makapipinsala sa darating na mga henerasyon ang mga aksyon ng Republicans. Ganyan ang pagtulisan ng Democrats sa Republicans sa gitna ng hindi pagkakasundo sa isang bill na panatilihing bukas ang gobyerno. They have majorities in the House and in the Senate, and this is what they do with the power that they have. They do not know how to govern, and the result of it is that when they fail to govern and they have now wrecked our economy, the next action that they take is to shut down the government. So this is despicable. It is so shameful. It will tarnish and harm our country for generations to come, the actions that they have taken. Dahil sa hindi mapagkasunduan ang isang Republican proposal na popondo sa gobyerno hanggang 21 ng Nobyembre at isang Democratic vote na tungkol sa karagdagang health benefits, iginiit ng Democrats na dapat idagdag sa bill na magbibigay ng budget sa pamahalaan ang isang kondisyon. Ang magbabalik sa federal subsidies sa government-backed health insurance system na kilala bilang Obamacare.
Tinanggal ang mga benepisyong ito sa isang Republican-led spending plan na nilagdaan ng Pangulong Donald Trump sa pasimula ng taon. Mapapasa ang mga ito sa Enero at tataas ang health premiums ng milyong-milyong Americans. Democrats stand ready and willing to engage and negotiate to end this shutdown if Republicans are serious about addressing the healthcare crisis that they've created. Hamon ng Democrats na makipag-usap ang Republicans sa kanila para mabuksang muli ang gobyerno. Today is day one of the Republican shutdown. Republicans control the White House, the Senate, and the House. Democrats are here working on behalf of the American people. We're fighting to lower costs, cancel the cuts, and to save health care. And we're House Republicans. They are on vacation. We are asking Speaker Johnson to bring back House Republicans right now so we can work together to not have this government shutdown. Ayon sa Democratic leaders, ipinaglalaban nila ang para sa ikabubuti ng mas nakararaming Americans. And I think it's worth remembering that they provided huge tax cut extensions for billionaires and very wealthy people. That's what they did in their bill. They provided huge tax cuts permanently for very rich people. But the tax cut, the tax benefit they allowed to lapse, was the one that helps more Americans afford health insurance. That's the tax cut they allowed to lapse. And so what we want is to move forward and reopen the government. No blank check for President Trump, but let's address some of these issues which he claimed he wanted to talk about. May 750,000 federal workers ang hindi pinagtrabaho ngayon, habang ang ilan naman tulad ng mga sundalo at Border Patrol agents ay pinagtrabaho ng walang bayad. Terlyn Cunanan para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Binantaan ni U.S. President Donald Trump ang mga manggagawa ng gobyerno na sumusuporta sa mga Democrats habang nakararanas ng government shutdown. They are shutting it down. We're not shutting it down. We don't want it to shut down because we have the greatest period of time ever. I told you we have $17 trillion being invested, so the last person that wants it shut down is us now. With that being said, we can do things during the shutdown that are irreversible, that are bad for them and irreversible by them, like cutting vast numbers of people out, cutting things that they like, cutting programs that they like. And you all know Russell Vought. He's become very popular recently because he can trim the budget to a level that you couldn't do any other way. So they're taking a risk by having a shutdown because of the shutdown, we can do things medically and other ways, including benefits. We can cut large numbers of people out. We don't want to do that, but we don't want fraud, waste, and abuse. Sinabi ng U.S. President na ang mga Democrat senators ang siyang nasa likod ng shutdown, kung kaya mahalagang magsagawa ng malawakang pagtanggal ng mga tao. Ipinagtanggol ni White House Press Secretary Caroline Leavitt ang pahayag ni Trump kung saan mayroon itong kapangyarihan para magbawas ng mga federal workforce kung saan makatitipid umano ang gobyerno. Soon you could see cuts to the federal workplace. Unfortunately, because the Democrats shut down the government, the president has directed his cabinet, and the Office of Management and Budget is working with agencies across the board to identify where cuts can be made, and we believe that layoffs are imminent. They are, unfortunately, a consequence of this government shutdown. Hindi po kasi nagkasundo ang mga Democrats at Republicans sa spending bill kung saan hinarang ng Democrats ang isinusulong ni Trump na Affordable Care Act, kung saan kapag naipasa ito ay kaagad na mawawalan ang 20 milyong mga katao ng kanilang health care. Sa tuwing nagkakaroon ng government shutdown ay pansamantalang itinitigil ng federal agencies ang lahat ng mga non-essential services. Nasa 25% ng federal workforce ang apektado ng shutdown dahil sa hindi sila mababayaran. Habang ang mga essential workers kagaya ng police, ambulance workers at air traffic controllers ay magpapatuloy ang trabaho, subalit hindi naman sila masasahuran. Makatatanggap lamang sila ng back pay kapag nagkasundo na ang dalawang partido ng Kongreso.
Maging bukas palad sa mga sugatang Palestino. Panawagan niya ni World Health Organization Chief Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus sa mga bansa. Ito ay matapos niyang ipahayag na tinatanggap niya ang Gaza Peace Plan ni US President Donald Trump. Si Jessica Valerio para sa balita. Umapila ang World Health Organization o WHO na wakasan na ang nangyayaring giyera sa pagitan ng Hamas at Israel. Ayon kay WHO Chief Dr. Tedros Ghebreyesus, nasira ng 2 taong labanan ang kalagayan ng health system kung saan ang nagdurusa ay ang mga mamamayan. Ipinanawagan din ng opisyal ang paglaya ng lahat ng hostages, pagpasok ng humanitarian aid at muling pagtatayo ng Gaza kabilang ang mga ospital nito. Gayon din ang mapayapa at maunlad na pagkakasundo ng Palestinians at Israelis. Ito aniya ang dahilan kung bakit tinanggap ni Dr. Tedros Ghebreyesus ang Gaza Peace Proposal ni Pangulong Donald Trump. 2 years of conflict have devastated the health system and inflicted relentless suffering on Palestinians. Currently, only 14 of Gaza's 36 hospitals are functioning even partially. Health and humanitarian workers, including WHO staff, have been on the ground throughout the conflict under extreme and unsafe conditions with minimal supplies, food, transport, and fuel. Bukod sa pagkasira ng infrastruktura sa teritoryo, binigyang diin din ni Dr. Tedros kung ano ang mas malalang na pinsala ng labanan. Destruction of civilian infrastructure in Gaza is immense and will take a long time to rebuild. The damage to people, physically and mentally, is even worse. Umaasa si Dr. Tedros na sana'y mas maraming bansa pa ang tumanggap at tumulong sa sugatang Palestinians. I call on more countries to open their arms to these patients. I call for medical evacuation to be restored to the West Bank, including East Jerusalem. And I call for the frequency of evacuations to increase. Ayon kay Dr. Tedros, 1/4 ng 170,000 injured sa Gaza ay may pinsala sa katawan na panghabang buhay. New data from WHO illustrate the extent of the harm that has been done to the people of Gaza and their health system. In addition to the 66,000 people killed, almost 170,000 people have been injured in Gaza. WHO estimates that at least 1/4 of those have potentially life-changing injuries that require immediate and ongoing rehabilitation. Ayon sa hepe ng WHO, iisa ang pinakamabisang gamot sa ibabaw ng lahat ng ito. Magdadalawang taon na ang labanan sa pagitan ng Hamas at Israel. Dahil dyan, wasak na ang Gaza at humaharap sa lubhang gutom. 1,200 ang namatay sa Israel nang lusubin ito ng Hamas militants. 251 ang hinostage ng grupo. Bilang ganit, higit sa 66,000 na ang namatay sa Gaza. 2.3 million Palestinians ang wala ng tirahan. At higit sa 558 workers ang mamamatay sa gitna ng labanan. Pinakamarami sa naitalang kasaysayan. Jessica Bautista Valerio para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, lalaki sa Vietnam patay matapos matamaan ng excavator sa ulo. Pilipinas planong mag-host ng WTA 125 tennis tournament. At ika-12 album ni Taylor Swift inilabas na. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International.
matapang at mapanuring komentaryo. 70 to 80% of our Congress is political dynasty. So paano naman yan magkakaroon ng checks and balance? Ikaw yung congressman, yung asawa mo yung mayor. Balita at impormasyon, detalyado at makabuluhan. Hihimayin para sa mas malalim na talakayan. Samahan ng mga batikang komentarista. Ali Soto. This is for him to have his day in court, di ba, Senator? Alam mo naman yan, nag-aral ka din ng batas. At Pat Daza. Yung mga ganitong pagsasalita ng China, yan ba dapat ikabahala natin? Dapat ba natin ikatakutan? ASPN. Ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga sa Net25. Kahit bata pa lang, marami na siyang hinarap na pagsubok. Pero ang hindi matitinag. Nag-apply po ako bilang designer ng bag. Pwede ko po bang malaman ang resulta? Ang passion niya para sa bags at design. Kilalanin si Janice sa K-dramang tungkol sa mga pangarap at sikreto. Love in Her Bag. Simula October 6 na. 7:30 p.m. Dito lang sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net25. Matatag, matapag, matapak. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Nasawi ang senior citizen na construction worker sa Vietnam matapos tamaan ng excavator habang nagsasagawa ng road reinstatement. Ayon sa mga investigador, nakapwesto ang biktima sa blind spot na makina at tinamaan sa ulo dahilan upang ito ay agarang mamatay. Kaagad na ipinaalam ng contractor sa mga otoridad ang insidente at nagpaabot ng tulong sa pamilya ng biktima. Nangako rin itong makikipagtulungan sa lokal na pamahalaan at project owner. Nanalasa ang bagyong Imelda at Humberto sa Atlantiko at nagdulot ng matinding pinsala sa mga apektadong lugar. Sa ulat, humina na ang bagyong Humberto matapos itong mapadikit kay bagyong Imelda sa layong 467 miles. Nagdulot ito ng malalakas na hampas ng alon at pagbaha sa silangang baybayin ng US sa Florida. Ito ang naitalang pinakamalapit na pagdidikit ng dalawang bagyo sa Atlantiko makalipas ang 60 taon. Ayon sa mga ulat, nawala ng kuryente ang halos 17,000 mga residente sa Bermuda. At bilang bahagi ng pag-iingat, pansamantalang ipinasara ang mga paaralan, opisina at mga paliparan. Nagbagsakan ang maraming puno sa Bermuda at nawala ng kuryente ang halos 17,000 mga residente sa lugar. Nagdulot din ang malalakas na hampas ng alon ng bagyo sa North Carolina sa Outer Banks dahilan ng pagguho ng 6 na bahay doon. Nagtalaga naman ang 100 sundalo sa lugar upang masiguro ang kaligtasan sa mga kalsada, infrastruktura at makatulong din sa mga emergency shelters. Sa kabila nito, humina ang bagyo mula Category 2 patungong Category 1 habang kumikilos naman sa direksyong east-northeast malapit sa Bermuda. Nakapagtala naman ng isang casualty matapos malunod ang isang 51 anyos na lalaki nang tangayin siya ng alon. At umabot na sa 51 katao ang naitalang patay sa pananalasa ng bagyong Boaloy sa Vietnam. Ang bagyong Boaloy na may local name na Opong ay unang naglandfall noong Lunes sa northern central Vietnam. Nag-iwan na malaking pinsala sa mga kalsada at infrastruktura ang nasabing bagyo. Nagdulot din ito ng power grid failures na siyang dahilan para mawalan ng kuryente ang libo-libong pamilya roon. Nagliyab ang isang pabrika ng langis sa California, USA.
Ang Chevron refinery sa El Segundo, California, ang pinakamalaking refinery sa West Coast. Matapos makarinig ng mga pagsabog mula sa pabrika, ay agad na rumisponde ang mga bumbero. Sa ngayon ay wala pang naitatalang nasawi o kaya'y nasugatan sa nangyaring insidente. Nagtakda ng panibagong record ang OpenAI matapos itong makumpleto ang $6.6 billion share sale nito at pagbebenta ng shares na naglalagay sa kumpanya sa halagang $500 billion. Naging pinakamataas na valuation ito na nakuha ng isang pribadong kumpanya sa kasaysayan ng teknolohiya. Ayon sa mga ulat, papasok ang isang malaking investors o ilang malalaking investors kagaya ng Thrive Capital, SoftBank, Dragoneer Investment Group at iba pang kumpanyang interesado sa merkado ng artificial intelligence. Tinataya ng mga ekspertong lalong titindi ang kompetisyon sa larangan ng AI habang pinapalakas ng OpenAI ang posisyon nito laban sa mga kakumpetensyang kagaya ng Anthropic at Google DeepMind. Sinabi rin ng ilang eksperto na dala ng record-breaking valuation, ipinakita ng OpenAI na malayo pa ang mararating ng industriyang ito. Nagsanib puwersa ang NVIDIA at Fujitsu upang makalikha ng smart robots at iba't ibang innovation gamit ang artificial intelligence o AI. Magtutulungan ang dalawang kumpanya sa paggawa ng AI infrastructure o sistemang magiging pundasyon sa makabagong gamit ng AI para sa iba't ibang industriya katulad ng sa kalusugan, pabrika at robotics. Napagkasunduan nila na gamitin ang GPU o Graphic Processing Unit ng NVIDIA at CPU naman o Central Processing Unit ng Fujitsu sa paglikha ng infrastructure. Sinabi ni Jensen Huang, ang Chief Executive Officer ng NVIDIA, na sa pagsisimula ng AI revolution ay kailangang makagawa ng tamang teknolohiya para rito. Dagdag pa niya, kayang manguna ng Japan sa buong mundo pagdating sa AI at robotics. Nabanggit naman ni Takahito Tokita, CEO ng Fujitsu, na sa pamamagitan ng kanilang pagtutulungan ay mapabibilis ang paggamit ng AI sa negosyo at gobyerno ng Japan. Ayon sa kanila, magsisimula ang proyektong ito sa Japan at posibleng palawakin sa iba't ibang bansa sa hinaharap. Inaasahan na matatapos ang AI infrastructure sa taong 2030. Plano po ng Pilipinas na mag-host ng Women's Tennis Association Tournament. Nagkakaroon na po kasi ng pag-uusap sa pagitan ng Philippine Lawn Tennis Association and the Philippine Sports Commission para sa hosting ng nasabing torneo. Target nilang maisagawa ito mula January 26 hanggang February 1. Sinabi ni Navotas City Mayor John Ray Tiangco, ang tumatayong Secretary General ng PhilTA, na sa pakikipagtulungan nila sa PSC ay mapapalakas ang larong tennis sa bansa. Kasama rin sa pulong ang pagbubukas sa publiko ng Rizal Memorial Tennis Courts. Gayon din ang pagtatayo ng Philippine Tennis Center sa New Clark City. Sakaling matuloy ay may tsansa si Pinay tennis star Alex Ayala na maidepensa ang kanyang titulo. At pinalawig pa ng Gilas Pilipinas ang kailang roster para sa 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sinabi ni Gilas Pilipinas coach Tim Cone na isinama na nila sa listahan si Quentin Meliora Brown na tinukoy ng FIBA na isang local player. Kasama na ang 6'10" player sa pagharap nila laban sa Guam sa buwan ng Nobyembre. Idinagdag sa listahan sina RJ Abarientos, Kai Soto at Ange Kuwame. Dagdag pa ni Cone na hindi niya binago ang lineup na kinabibilangan ni Japet Aguilar, Justin Brownlee, AJ Edu, Junmar Fajardo, Jamie Malonzo, Chris Newsom, Calvin Oftanas, CJ Perez, Kevin Kiambao, Dwight Ramos, Carl Tamayo at Scotty Thompson. Makahaharap ng Gilas Pilipinas para sa World Cup qualifiers ang Australia, New Zealand at Guam sa Group A. At
At binuksan ng New York Knicks at Philadelphia 76ers ang 2025-2026 NBA season sa isang preseason showdown sa 2025 Abu Dhabi Games. Nagwagi ang Knicks sa torneo mula sa maaga nitong pasiklab ng matinding opensa at depensa laban sa mabibilis na dynamic shooting at fast breaks mula sa Sixers. Pinangunahan naman ito ng Knicks guard na si Miles McBride na nagbigay ng 12 points at 5 rebounds. Kasabay ni na Karl Anthony Towns at Michael Bridges na mayroong 11 at 10 points para sa koponan. Sa kabila ng pagkatalo, nagbigay naman ng isang dominant duo performance ang Sixers guards na sina VJ Edgecombe at Tyrese Maxey na mayroong parehas na 14 points. Abangan bukas ang kanilang muling paghaharap kasabay ng mauunang laban ng Los Angeles Lakers versus the Phoenix Suns. Muli sa tennis, sasampa naman ang ating Filipina phenom na si Alex Ayala sa susunod na torneo ng WTA 1001 Open matapos itong kapusin sa quarterfinals ng Suzhou Open. Sa kabila ng pagkatalo, hindi nagpatinag si Ayala laban sa nang magpakita siya ng katatagan sa court. Umabot rin ng mahigit sa 2 oras ang 3 set na pasiklaban ng 2 kampyon. Subalit natapos ang karera ng ating Filipina phenom sa nasabing torneo ng kapusin ito laban sa 6-seed Swiss rival na si Victoria Golubic na sa scores na 6-2, 2-6 at 7-6. Minamataan naman ngayon ang ating pambato ang susunod na torneo 745 kilometers away from Suzhou patungo sa qualifiers ng WTA 1000 Wuhan Open. Abangan natin ang pagpapatuloy sa karera ng ating Filipina tennis star sa linggo. At inilabas na ni Taylor Swift ang kanyang ika-12 studio album na may pinamagatang The Life of a Showgirl ngayong Biyernes. Binubuo po ito ng 12 kanta at isang kolaborasyon na kasama si Sabrina Carpenter sa kantang The Life of a Showgirl. Matatandaang inihayag niya ang kanyang 12th album noong Agosto sa podcast show na New Heights. Patuloy naman ang fans sa pag-stream ng bagong release na album ni Swift makalipas ang 1 buwan ng paghihintay bago ito mailabas. Susunod, pinakatuyong desyerto sa mundo na puno ng bulaklak. Tony Hawk skateboard na ibenta sa halagang $1.15 million. At ibon ng Karea-Rea, tinaguri ang 2025 Bird of the Year. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters.
Pumanaw na po sa edad na 91 si Dame Jane Goodall, kilalang animal rights campaigner at chimpanzee expert sa California kahapon. Ipinahayag ng Jane Goodall Institute na namatay ito dahil sa naturang o natural causes habang siya ay nasa Estados Unidos para sa speaking tour. Nakilala si Goodall sa kanyang pananaliksik sa mga chimpanzees sa Gombe Stream, Tanzania noong 1960s. Inilunsad naman ito ang Jane Goodall Institute at ang programang Roots Shoots na nagbibigay ng konserbasyon at edukasyon sa mga bata. Sa iba pang mga balita, nagbunga po na makukulay na mga bulaklak ang namataan sa Atacama Desert sa Chile. Ang tinaguriang Atacama Bloom ay bihirang mamataan sa disyerto na bihira ring lumitaw kahit sa panahon pa ng tag-ulan. Hindi naman inaasahan ng mga residente ang maagang paglitaw ng mga bulaklak na ito dahil na rin sa dulot ng El Nino. Kaya naman sinamantala nila ang pagkakataong mapuntahan at makita ang napakagandang tanawin na ito sa Atacama Desert. Aabot sa halagang $1.15 million na ibenta ang ginamit na skateboard ni Tony Hawk sa 900 trick noong 1999. Higit sa board ay naibenta rin ang sapatos ni Hawk sa halagang $64,000. Helmet na aabot naman sa $115,200 at knee pad sa halagang $57,600. Kilala si Tony Hawk sa kanyang galing sa skateboarding dahil sa ipinamalas niyang mga tricks sa 1999 X Games sa San Francisco. At tinagurian naman pong Bird of the Year ang Kareya-Reya, or that's the New Zealand Falcon ngayong taon sa New Zealand's annual bird election. Taon-taon itong inaabangan dahil kilala ang mga New Zealanders sa kanilang pagkahilig sa mga ibon. Layunin din itong maipakilala sa karamihan ang mga katutubong ibon sa New Zealand. Ang Kareya-Reya ay isang natatanging ibon na kayang lumipad ng higit sa 200 kilometers per hour. At bagamat kahanga-hanga ang kakayahan ng Kareya-Reya, kabilang naman ito sa mga nanganganib na uri ng ibon dahil sa banta ng electrocution wires. Ang ganda. O, diba? Parang kanina inaabangan ko, parang nakakabulol yung kahanga-hanga ang mga karere. Inisip ko palang kaakit-akit sila. Kaakit-akit Diba, sila. ang ganda kasi. Ang cute-cute niya. Nakita mo, chill na chill siyang naliligo. Totoo. Sa may, sa may tubigan, diba? Yun na nga, isipin mo, pagdating ng araw, baka kwento na lang yung mga ganyang bagay. Imbis na talagang napapanood, nakikita natin. Ngayon, at least may nakikita tayo, di ba? Nakita mo ang laki ng tiyan niya, chill na chill lang siya, wala siyang problema sa buhay. Nako, aral yan. Kailangan bantayan talaga natin ang kalikasan. Heto nga't nakakulay green tayo. Tama. Bilang paalala na rin na ating bantayan ang ating mundo, di ba? Kasi Diba? shared space yan, lahat tayo nakikinabang dyan. So, akalain mo, Nina, ayan pala ang team natin ngayong Friday. Kaya pala, may pag-green. Diba? Dapat green ang ating weekend. Let's try to be more mindful of our environment this weekend. Right. And akalain nyo, Friday na naman. Thank God it's Friday. So as always, we hope that you enjoy it with your loved ones. At ingat pa rin po tayo dahil marami pa rin manakanakang pag-ulan na inaasahan ngayong weekend. Oo, dahil yan kay Bagyong Paolo na sana ay talagang umalis na sa parbukas. Parang sometime in the afternoon yata ang inaasahang pag-alis ni Bagyong Paolo sa ating area of responsibility. Paolo, huwag ka masyado mag-enjoy sa Pilipinas. Oo, hindi porke pinangalanan ka namin, close na tayo. Ayan. So, ingat po tayong lahat and we'll see you all on Monday. Dahil tandaan, mula Lunes hanggang Biyernes, narito po kami ni Nina para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Magandang gabi, happy weekend. Ako po muli, si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores na bumabati rin po ng happy weekend sa inyong lahat. Ito ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.